Gandang araw sa inyong lahat mga ka-isko. Ako nga ulit si Isko Lord at ngayon ay pag-aaralan natin kung paano mag-add and subtract fractions. Ang concept para sa pag-add at pag-subtract sa mga fractions ay kailangan ang denominator ng fractions ay magkaparehas. Let's say for example, meron kang fraction na si A over C plus B over C. Given na si A, si B, and si C ay not equal sa 0. Lagay natin sa concept din. Given si A B and C ay hindi equal sa 0. Therefore, pag perform natin ang operations na to, makukuha natin ay A plus B over C. Ganon din sa subtraction. Let's say meron kang A over C minus B over C. At ganon pa rin ang given. Given na si A, B, and C is not equal to 0. Therefore, makukuha natin ay A minus B over C. Yan ang case pag magkapareho ang kanilang denominator. Paano naman po kapag hindi magkapareho po ang kanilang denominator? Let's say ang given sa atin ay A over B or A over C plus B over D. Given pa rin na si A, B, C, and D are not equal to 0. Paano natin makukuha ang sum nito? Kailangan natin malaman ng concept ng LCD. Ano bang LCD? LCD is least common denominator. Pareho lang din sila ng concept ni LCM. Sa LCM naman, least common multiple. Ano po ang ibig sabihin ng LCD at LCM? Pag sinabing least common denominator or least common multiple, ito yung mga numbers na multiple siya nung tatlong given numbers. Halimbawa ay si C at D. Meron tayong tinatawag na LCM ni C at D. So, ibig sabihin, itong LCM na to, divisible to by C, divisible to by D. Pero hindi ibig sabihin na kahit anong multiple ni na C and D. Let's say, pag pinag-multiply natin C and D, yun na kagad ang least common multiple. Hindi. Ang least common multiple, yung pinakamababa na divisible by C and divisible by D. Let's say for example, kunin natin ang least common multiple nila 2, 3, and 6. Ano sa tingin yung least common multiple ng tatlong numbers na to? So, try natin i-examine ang kanilang mga multiples. Ang mga multiples ni 2 ay 2, 4, 6, 8, and so on. Sabi natin na mga even numbers ay multiples ng 2. Si 3, anong mga multiples ni 3? Yan ay nandyan si 3, 6, 9, 12, and so on. Yan naman ang mga examples ng multiples ni 3. Mga numbers na divisible by 3. Mapapansin niyo, itong mga multiples na to, divisible sila ng given number natin. And si 6 naman, ano mga multiples ni 6? Nandyan yung si 6, 12, 18, 24, and so on. Ibig sabihin, pag tinuloy natin ang listahan na ito, makukuha natin yung mga numbers na divisible dun sa given numbers natin. Mapapansin ninyo,
May kita ba natin dito kung alin sa kanila ang least common multiple ng tatlong numbers na to? Papansin natin, merong 6 sa 2, merong 6 sa 3, and meron din 6 sa 6. Ibig sabihin, ito ang ating least common multiple. Kung itutuloy pala natin to, meron tayong masasabing 10, then kasunod nito ay 12. Bakit po hindi 12 ang ating kinuha? Kasi hindi naman siyang least common multiple. Dahil merong multiple na mas mababa sa 12 pero nakukuha pa rin condition na divisible siya ng tatlong numbers which are 2, 3, and 6. At ito na nga yun si 6. 6 ang ating least common multiple. Therefore, pag given ang mga denominators natin ay 2, 3, and 6, kung tatanungin sa atin yung least common denominator, therefore, ang isasagot natin ay 6. Since 6 is divisible by 2, 3, and 6. Yan ang concept ng LCM at saka ng LCD. So, paano to? Paano natin makukuha yung sum nito? Let's say that the LCD, CD of C and D be equals to X. Kasi hindi naman natin alam kung alin si C, anong number si C, and anong number si D. Therefore, sabihin natin na si X, wherein X is the LCD or least common denominator. Pwede rin natin sabihin least common multiple of C and D. Therefore, using this X, may express natin ang operation na to by A multiplied by X divided by C plus B times X divided by D over, dahil meron na tayong nakuhang least common denominator, ilet na natin si X as our denominator. So, ganyan natin i-express yung pag-add ng dissimilar or unlike fractions. Or mga unlike denominators. Ganon din ba sa pag-minus or pag-subtract? Yes. Ganyan din, i-apply din natin yung concept na yan. Let's say we have A over C minus B over D is equal to, ganon din, A times X over C plus minus B times X over D divided by X. Ganito ang ating magiging formula para sa pag-add and subtract ng mga dissimilar fractions. At given sa ating mga items dito sa baba, halos puro dissimilar fractions din sila. Ibig sabihin, unlike yung kanilang mga denominators. Pag-aralan natin mga sumusunod na given. Number 1, 1 over 3 plus 1 over 4 plus 1 over 5. Una natin gagawin para makuha natin yung simplified form nito is to get the LCD or least common denominator ng mga sumusunod na denominators. Mga denominators natin ay 3, 4, and 5. Therefore, hanapin natin ang LCD ni 3, 4, and 5. Pwede natin gawin ang method na to. Gamitin natin, subukan natin kung mahanap natin LCD using yung method na ginawa natin kay 2, 3, and 6. 3, ang mga multiples ni 3 ay 3, 6, 9, 12, 15, so on. 4 naman, 4, 8, 12, 16, 20, and so on. Okay, 5 naman, 5, 10, 15, 20, 25, and so on. Papansin nyo, sa mga nakuha natin, wala silang common multiple. Merong 12 kay 3 and 4, samantalang kay 5, wala. Dahil si 12 di naman divisible by 5. So, meron pa bang chance na ma-determine natin yung LCD kung sa ganitong paglilista natin? Kasi possible na umabot pa tayo ng napakahaba sa paglista natin dito. Pwede tayo gumamit pa ng isa pang method. Ngayon naman ay ililista naman natin ang mga factors ng given number natin.
Ano mga factors ni 3? Di na natin dito isasama si 1. Since 1, kaya i-divide ng 1 lahat ng numbers. Even 0. 0 divided by 1 is equal to 0. And any number divided by 1 is equal to the number itself. So, factors ni 3 or factor ni 3 ay 3. Factor naman ni 4, consider natin yung prime factorization. 2 and 2. Then si 5 naman, since 5 is prime number, therefore, factor lang niya is 5. Papansin natin na walang common sa kanila. Kinuha natin yung factors Kinuha natin yung factors ng tatlong number at walang common sa kanila. Lahat magkakaiba kanilang mga factors. Therefore, pag ganitong ating case, para makuha sa LCD, pag multiply natin lahat ng factors nila. So, is equal to 2 times 2 times 3 times 5. 2 times 2 is 4. 4 times 3 is 12. And 12 times 5 is 60. Therefore, ang LCD ni 3, 4, and 5 is 60. Kuha na natin sa LCD. And gamitin naman natin yung binigay sa ating formula. Papansin nyo ang pattern pala dito ay si A, i-multiply mo siya sa X divided by kung ano ang denominator ni A. Ganun din si B. Denominator niya dito ay D, then i-multiply na siya sa X over D. So on. So, i-apply natin ang concept na to. Given sa atin ay 1 over 3 plus 1 over 4 plus 1 over 5. May denominator na tayo na 60. Sa numerator, 1 times 60 divided by 3 plus 1 times 60 divided by, anong denominator ng second one natin dito? Is 4. Then, plus 1 times 60 divided by 5. Over, ano yung ating LCD? Yan na yung ating magiging common denominator, 60. Mapapansin nyo, si 60, divisible siya by 3, by 4, and by 5. So, makukuha na natin ang sagot para dito sa hinahanap nating sum. So, simplify muna natin ang mga fractions na to. 60 divided by 3 is equal to 20. 60 divided by 4 is equal to 15. Then, 60 divided by 5 is equal to 12. Then, pag pinag-multiply natin, 1 times 20 is 20. 1 times 15 is 15. And 1 times 12 is 12. Therefore, magagawa na natin ang pag-add kay 1/3 plus 1/4 plus 1/5 by expressing the form of the fraction into this 20 plus 15 plus 12 over 60. So, ang gagawin na lang natin is simplify na lang natin itong tatlo. So, what is 20 plus 15? 20 plus 15 is 35. 35 plus 12 is 47. Therefore, ang sagot sa ating problem ay 47 over 60. Yan ang ating final answer. Papansin nyo rin na naka-express na rin siya sa lowest term. Yan. Next, dito naman tayo. 2 over 7 minus 1 over 14 plus 1 half. Determine natin yung kanyang LCD. LCD of, nahin natin yung pinakamalit na value ng denominator, which is 2, 7, 14. First na gawin natin ulit yung method na ginawa natin sa number 1. Lista natin yung mga factors. Factors ni 2 ay 2. Factors ni 7 ay 7, since 7 is also a prime number just like 2. And 14. Two and 7 ang kanyang mga factors. Mapapansin natin na
Merong 2 kay 2 and 14 na factor. Meron ding factor na 7 kay 7 and 14. So, paano natin magagawang mahanap ang LCD given na may ganito tayong case? Ang gagawin natin, mag-eliminate tayo ng mga magkakaparehong numbers hanggang sa matira lang ay isa. Halimbawa, merong dalawang 2, magtitira lang tayo ng isang 2. Eliminate natin yung iba. Halimbawa, meron tayong tatlong 2. Tatlong common factors, 2, 2, 2. Saan yan magkakahiwalay. So, eliminate natin yung sa dalawa, bali magtitira tayo ng isa. Sige, papansin natin, may dalawa tayong 2, eliminate natin yung isa. Yan. Wala na yan. Na-eliminate natin, then meron tayong dalawang 7, mag-eliminate din tayo ng isa. Yan. At ano na lang natira? 2 and 7 na lang. Bali, si LCD ng 2, 7, and 14 is equal kay 2 times 7. And 2 times 7 is equal to 14. So, yan ang ating LCD. Gamitin na natin to para ma-perform na natin ang operation sa taas, sa number 2. 2 over 7 minus 1 over 14 plus 1 half is equal to, numerator tayo. First fraction is 2 over 7, therefore 2 times, ano yung ating LCD? 14 divided by 7. Next, second fraction, sama natin yung sign. Huwag nating kakaligtaan yung sign. Kung pagkakaayos ng sign, hindi pa rin yan magbabago. Kung minus, minus pa rin dito. Kung plus, plus pa rin dito. 1, yan yung ating numerator times what is our LCD. LCD is 14 divided by denominator niya ng ating second fraction, 14 din. Plus 1 times 14 divided by 2. Over what is our LCD? 14. Automatic na yun. Kung anong ating LCD, yun ang ating magiging denominator. Then, simplify natin. 14 divided by 7 is 2. Then, 14 over 14 is 1. Then 14 divided by 2 is equal to 7. Then simplify natin, 2 times 2 is 4. Lagyan na lang natin sa kabilang equation. 4, 2 times 2 is 4, minus 1 times 1 is 1, and 1 times 7 is 7 over 14. So 4 minus 1 is 3. 3 plus 7 is equal to 10. 10 over 14. Pwede ba natin makuha yung lowest term nito? Yes, pwede pa natin makuha ang lowest term nito. Since both of these numbers, 10 and 14, ang kanilang greatest common factor ay 2, divide natin both numbers by 2. 10 divided by 2, 14 divided by 2. Then makukuha natin yung lowest term. 10 divided by 2 is 5. 14 divided by 2 is 7. So, yan ang ating sagot para sa ating number 2. Then, proceed tayo sa number 3. Pa rin, ang ating gagawin, kunin natin ang LCD ng mga denominators. LCD of, nahin muna natin yung, pag kinompare natin yung tatlong denominators, yung pinaka-smallest value, para may order tayo. 4, 5, at saka 8. Then, gawin ulit natin yung ginawa natin kanina. Kunin ang mga factors. Factors ni 4 ay 2 and 2. Prime factors tayo. Kukunin natin lagi prime factorization. Matututunan niyo yung prime factorization sa isa kong video na in-upload. Paka-check niyo yun, mga kaisko. 5 ang mga factor ni 5 since it is a prime number. Multiply, 1 in itself, then 5, yun ang kanyang factor. 1 and only factor. Then, 8, mga factors ni 8, 2, 2, and 2. Yung mga prime factors ni 8. Then, ano susunod natin gagawin? Ganun pa rin, mag-eliminate pa rin tayo ng mga magkaka-common factors. Kasi pwede natin itong gawa ng table, pero out of simplicity na lang. Papansin natin,
na merong 2, may dalawang 2 sa 4 at may tatlong 2 sa 8. Therefore, magka-cancel lang tayo ng dalawa dito. Bakit po? Bakit dalawa lang? Kala ko po ba magtitira lang tayo ng isa? Kasi, kung magkakaroon tayo ng hilera dito, 2, 5, 2, makaka-cancel yung isa para matira yung isang 2. Then, pag hilera, 2, tsaka 2. Since ito isa lang factors niya, yung susunod na factor niya, 2 at tsaka 2, kapareho, eliminate lang din tayo ng isa dyan. Yan. Ganun lang gagawin natin. Pag hilera natin yung mga factors ng tatlong numbers, then mag-cancel tayo pag merong isang common sa kanila or dalawang common sa kanila. So, ito, ba't hindi pa natin ito i-cancel? Kasi wala naman siyang kahileran eh. Bali, nag-iisa na lang siyang 2. Bali kasi ito, pangatlong factor siya ng 8. Samantalang si 4, hanggang dalawa lang yung prime factors niya. Therefore, ang ating LCD, pag multiply natin yung mga natirang numbers, 2 times 2 times 2, tatlong 2, 1, 2, 3, times 5. 2 times 2 is 4, times 2 is 8, 8 times 5 is equal to 40. Bali, 40 ang LCD ni 4, 5, and 8. Compute na natin kung anong sagot sa number 3. Ganun pa rin ang ating process. 6 times 40 LCD divided by anong denominator niya? 5. Plus 5 times 40 divided by anong denominator niya? 8. Minus 3 times 40 divided by ano yung denominator ng pangatlong fraction natin? 4. Then, divide natin tatlong yan sa kanyang LCD. LCD is 40. Simplify natin yung mga fractions sa taas. 40 divided by 5 is 8. 40 divided by 8 is 5. And 40 divided by 4 is 10. Then, simplify natin yung nasa numerator natin. 6 times 8 is equal to 48. Plus 5 times 5 is 25. And 3 times 10 is 30. Divided by 40. And simplify natin. What is 48 plus 25? 73. 73 minus 30 is 43. 43 ang ating numerator over 40. Therefore, ito na ang ating sagot. Lowest term na rin siya since 43 is a prime number. Walang factor si 43 na common sa 40. So, ito na yung ating final answer. Palaging tandaan, pag mag-add and mag-subtract tayo ng mga fractions or meron tayong mga operations ng fraction, i-aim natin yung lowest term. Yung simplified term niya. Next, number 4. Dalawa lang ating given. Dalawang fractions lang palang given sa number 4. 9 over 11 minus 2/3. Kunin natin yung LCD ng dalawang denominator natin. LCD of 3 and 11. So, unang tingin, si 3 at saka si 11 ay parehong prime. Therefore, hindi na natin need kukunin yung kanilang factors. Tandaan ninyo, pag prime ang mga given denominators, automatic, diretso na kayo sa pag-multiply sa kanilang dalawa. Therefore, ang LCD ni 3 at saka ni 11 ay, pag-multiply mo, 3 times 11 is equal to 33. Yan ang ating LCD. Proceed na tayo sa ating pag-compute para sa number 4. Is equal to numerator. First fraction is 9 over 11. Therefore, 9 times LCD is 33 divided by 11. Minus 2 times LCD natin ulit is 33 divided by denominator niya is 3. Divided by LCD is 33. Then, simplify natin to. 33 divided by 11 is 3. Then, 33 divided by 3 is 11. Simplify. 9 times 3 is 27. Minus 2 times 11. 2 times 11 is 22. Over, sorry, typo, 33 lang dapat yan. Over 33. And 27 minus 22 is 5. 5 over 33. So, ito na ang ating sagot.
Next, 7 over 8 plus 8 over 3 plus 2 over 5. Again, gawin pa rin natin yung pagkuha ng LCD ni 3, 5, and 8. Papansin natin na si 8 ay may mga factors. Prime factors ni 8 ay 2 times 2 times 2. Pero ang makakasama niyang mga numbers ay prime. Therefore, pag kinuha natin yung mga factors nila, di tayo, or there is no possibility na magkakaroon ng common. Bakit? Kasi yung other two ay prime na. Therefore, proceed na tayo sa pag-multiply sa kanilang tatlo. 3 times 5 times 8 is equal to 120. Since 3 times 5 is 15, 15 times 8 is 120. Then, proceed ulit tayo sa pag-solve dito. Is equal to, numerator ng first fraction is 7 times 120 over, denominator is 8. Plus 8 times 120, denominator niya is 3. Plus 2 times 120 divided by, and denominator niya 5. Yan ang ating pattern sa pag-solve ng mga unlike fractions or unlike fractions, unlike denominators. Divided by, anong kanilang LCD? LCD is 120. Yan. Then, simplify muna natin yung mga fractions. 120 divided by 8 is equal to 15. 120 divided by 3 is equal to 40. Then 120 divided by 5 is equal to 24. Then simplify natin. 7 times 15 is equal to 105. 8 times 40 is equal to 320. And 2 times 24 is equal to 48. Then, proceed na tayo sa pag-simplify sa ating numerator. What is 105 plus 320 plus 48? Answer natin sa ating numerator ay 400. 25 plus 48 is 73. 473 divided by 120. Kung i-analyze natin, 473 is not divisible by 3. Di rin siya divisible by 5. Di rin siya divisible by 8. Therefore, masasabi natin na ito na yung final form niya. Pwede rin natin itong i-express as mixed fraction. So, paano natin i-express to as mixed fraction? Kailangan mo munang i-determine yung multiples ni 120. Then, kukunin mo doon yung pinakamataas. Yung hindi lalagpas sa numerator natin, which is 473. Then, pag nakuha mo na yung pinakamataas minus yung nasa numerator, then, yung pinakamataas na yun, over sa ating denominator. At paano po yan? Multiples ni 120. 120, 240, 360, 480. Lumagpas na sa 473, therefore 360. So, bali maging ganito siya. 360 divided by 12, 120 pala. Multiply natin siya. Kasi, siya, mixed fraction siya. Or hindi pala siya, multiply. Pag-a-add lang pala natin siya. Plus, yung natin, numerator, 473, unahin niyo yung numerator natin, minus 360, divided by 120. 360 divided by 120 is 3. 3 plus 473 minus 360. So, 113 over 120. So, yan. Pag ginawa natin siya mixed fraction, 113 over 120. Pero kadalasan hindi na applicable kasi ang mga mixed fractions Kasi mukha siyang multiplication sa college o sa high school. Therefore, pwede lang natin siya express na lang ng ganito.
3 plus 113 over 120. Pero, para sa akin, mas preferred ko talagang improper fraction. 473 over 120. So, either of the two, valid answer para sa number 5. Meron din ba tayo? Ito, proper fraction din pala ito. Pwede rin natin siya express as 1 plus 3 over 40. Ayan. Parang valid din yung answer na yan. Depende lang kung anong pinapahanap sa inyo o kung anong mas komportable na gamitin para sa'yo. Mas komportable kasing gamitin ng improper fraction pag meron pang mga operations na gagawin. Pero kapag mixed fraction, kung yan naman ay, yun ang hinahanap ng mga teachers ninyo pag pinapasagot kayo ng mga operations ng fractions. So, tayo sa number 6. Ganun pa rin maging method natin. LCD ni 13, 4, and 8 or 4, 8, 13. Hindi naman mahalaga kung hindi sila mag-order. Depende pa rin yan sila. Pero sa akin kasi mas preferred ko na ordered sila o magkakasunod sila. Kunin natin, since 4 and 8 ay tawag dito composite numbers and 13 is not. Therefore, si 13 sama na rin natin siya sa LCD. Yan. Multiply natin siya sa kung ano ang LCD or LCM naman ni 4 at saka ni 8. And nakuha na natin pala kanina, di ba? Nung pinag-compare natin si 4 and 8, dalawang 2 kay 4 and tatlong 2 kay 8. Then, kakancel natin yung isa sa kanila. Therefore, matitira na lang sa atin ay tatlong 8 kasi 5 8 yun. Cancel dalawa. Then 8 times 8 times 8 is 2 times 2 times 2, sorry. 2 times 2 times 2 is equal to 8. Therefore, 8 is the LCM or LCD ni 4 at saka ni 8. Obvious din naman na si 8 din kasi ay multiple ni 4. Samantalang si 4 hindi siya pwede maging multiple ni 8. Kasi ang pinaka multiple na ni 8 is, pinakamaliit is 8 itself, yung sarili niya. So, 8 na. Mumultiply natin si 8 kay 13, makukuha natin ay 104. Then, compute natin ang kanilang sagot or simplified form is equal to numerator ulit, 12 times 104 divided by 13 minus 1 times 104 divided by 4 minus ulit 3 times 104 divided by 8 over, anong kanilang LCD? 104. Simplify natin. 104 divided by 13 is 8. Then, 104 divided by 4 is 26. Then, 104 divided by 8 is equal to 13. Then, pag multiply natin, what is 12 times 8? 12 times 8 is equal to 96. 1 times 26 is 26. Then, 3 times 13 is equal to 9. 39, sorry. 3 times 13 is equal to 39. Then, simplify natin. What is 96 minus 26? 70. 70 minus 39 is 31. 31 over 104. So, itong ating final answer. Since 31 is a prime number, hindi na natin to mas simplify further. Proceed tayo sa next number natin. Given sa ating mga denominators ay 15, 3, and 5. LCD ni 3, 5, and 15. 3 and 5 are both prime numbers. And 15, ang factors niya is 3 and 5 also. So, ibig sabihin, factor niya tong dalawang to. Therefore, pwede nating sabihin na si 15 na ang kanyang LCD.
So, kung ipoprove pa natin yan using, kunin natin yung mga prime factors nila. Prime factor ni 3 is 3. Prime factor ni 5 is 5. And prime factors ni 15 are 3 and 15. And 5 pala, sorry. 3 and 5. Sabi ko nga, magka-cancel pag merong magkaka-common. So, 3. Cancel yan. Then, mag-cancel din tayo ng isang 5. Alin na tira? 3 times 5. 3 times 5 is 15. So, ayan yung ating LCD. So, proceed na tayo. Using LCD natin ay 15. Open natin to. Perform natin yung mga operations. Is equal sa numerator tayo ulit. 17 times 15 divided by anong denominator niya? 15. Doesn't matter. 15 over 15 is 1. Pwede na tayo mag-stay lang as is. 17. Minus 2 times 15 divided by denominator niya is 3. Minus 1 times 15 divided by denominator is 5. Ang denominator ng third fraction is 5. Over LCD is 15. Simplify natin to. 15 divided by 3 is 5. Then 15 divided by 5 is 3. Then simplify further. 2 times 5 is 10. 1 times 3 is 3. Then simplify. Numerator natin. 17 minus 10. 7 minus 3 is 4. 4 over 15. Yan ang ating final answer. Next ulit, number 8. Ganun pa rin. Kunin pa rin natin ulit yung mga LCD nila. LCD 8, 12, and 16. Pareho sila mga lahat sila ay composite number. So, kunin natin yung mga prime factors nila. 8, 2, 2, 2. Tatlong 2. 12 naman. 2 times 2 is 4. Times 3 is 12. So, yan ang kanyang mga prime factors. Then, 16 naman. 2 times 2 times 2 times 2. Apat na 2 para kay 16. Ayan, anong gagawin natin? Sa hilera ng mga 2, tatlong 2, cancel natin yung dalawa sa kanila. Kailangan magtira lang tayo ng isa. Cancel, cancel. Next, ganun din ulit. Meron tayong 2. Tatlong 2 sa hilera, mag-cancel ulit tayo magtira lang tayo ng isa. 2. Diba sa hilera na to ay, natira lang ay 2. Then next, sa hilera naman, 2, 3, and 2. So far, dalawa lang 2, pero kailangan pa rin natin magtira ng isa. Bali, cancelan natin to. So, bali, ang natira na lang sa atin, eto wala na siyang kahilera eh. Yung huling 2 ng 16. Therefore, ito ang ating pagmumultiply para makuha natin si LCD. So, 2 times 2 times 2 times 2 times 3. 2 times 2 times 2 times 2 or 2 raised to 4 is equal to 16. 16 times 3 is equal to 48. Therefore, 48 ang ating magiging LCD. So, proceed tayo. Perform the given operation. Numerator tayo muna. 19 times 48 divided by anong denominator niya? 16. Plus 11 times 48, denominator niya is 12. Minus 9 times 48 divided by 8. Over anong kanyang LCD? 48. Ayan. Simplify natin yung mga fractions sa taas. 48 divided by 16 is 3. 48 divided by 12 is 4. And 48 divided by 8 is 6. Then, simplify natin to. What is 19 times 3? 19 times 3 is equal to 57.
11 times 4 is equal to 44. And 9 times 6 is equal to 54. Next, perform natin yung operation as 57 plus 44, 101 minus 54 is 57. Tama ba? Di pala. 47. Ulitin natin. 57 plus 44 is 101. 101 minus 54 is 47. So, ang ating fraction is, ating final answer is 47 over 48. Next, last two numbers na lang tayo. Kunin ulit natin yung LCD nung tatlo. LCD ni 4, 10, and 14. Puro sila composite number. Lista natin yung kanilang mga factors. 4, prime factors niya ay 2 at saka 2. 10, prime factors ni 10 ay 2 and 5. Then, ang prime factors naman ni 14 ay 2 and 7. So, tayo ulit. Sa hilera, tatlo silang 2. Mag-eliminate tayo ng dalawa para magtira tayo ng isa. Eliminate natin to. Then, eliminate din natin ito. Then, sa pangalawang hilera, hindi na tayo mag-eliminate kasi 2, 5, and 7. So, perform na natin. What is 2 times 2? Yung mga natira, may hindi na eliminate. 2 times 2 times 5 times 7 is equal to 2 times 2 is 4. 4 times 5 is 20. 20 times 7 is 140. So, ayan ang ating LCD. And perform na natin yung given operations. Umpisa ulit tayo sa numerator. 7 times LCD is 140 divided by anong denominator ni 7? First fraction is 10. And plus 3 times 140 divided by anong denominator niya is 14. Minus 1 times 140 divided by 4. Over, anong kanya ating LCD? 140. Then, simplify natin yung mga given fractions. 140 divided by 10 is 14. Then, 140 divided by 14 is 10. Then, 140 divided by 4 is 35. Pag multiply, 7 times 14 is equal to 98. 3 times 10 is 30. Then 1 times 35 is 35. Then perform natin. 98 plus 30 is 128. 128 minus 35 is equal to 93. 93 over 140. Since mga factors ni 93, divisible to by 3, pero hindi naman din siya factors ni 140, therefore, pwede natin itong express as, or masabi na yan ay isang lowest term na fraction. And last number tayo, sa last item na tayo. Kunin ulit natin LCD ni 5, 15, and 25. Lista ulit natin yung kanilang mga factors. 5 is 5. 15 is 3 and 5 ang kanyang factors. And 25, factors in 25, prime factors niya is 5 and 5. So, sa isang hilera, ulit, mag-cancel tayo ng isa. 5, 3, 5, isang hilera niya. Meron dalawang, sa isang hilera, meron dalawang 5, mag-cancel tayo ng isa para may matirang isa. Ganun din, sa isang hilera, merong may 5 and may 5. Cancel tayo ng isa. Ayan. So, yung natira, pagsamahin na natin, 3 times 5 times 5 is equal to 75.
So, yan ang ating LCD. Then, perform na natin yung mga operations. Ayan natin ulit to. Is equal to, numerator tayo ulit. Mag-umisa, 12 times 75 divided by 25. Minus 7 times 75 divided by 15 plus 9 times 75 divided by 5 over LCD 75. Simplify, 75 divided by 25 is 3. 75 divided by 15 is equal to 5. Then 75 divided by 5 is equal to 15. Then, pag multiply natin, 12 times 3 is equal to 36. 7 times 5 is equal to 35. Then 9 times 15 is equal to 135. Then, simplify na natin. 36 minus 35 is equal to 1. 1 plus 135 is equal to 136. So, 136 ang ating sagot over 75. Isang form ulit yan ng improper fraction. Gawin natin ulit yung technique kanina. 75 ang pinaka mataas na multiple ng 75 na hindi lalagpas sa 136 over 75 plus 136 minus 75 over 75. So, 136 minus 75 is equal to 61. And then, yung 75 na to, over 75, pwede natin siya express as 1. So, and form to ng mixed fraction, and ito ay improper fraction. Both, pareho silang valid answer para sa number 10. Ayan. Natapos na natin ang pag-solve ng mga given items about adding and subtracting fractions. Sana ay marami kayong natutunan sa ginawa kong video na ito. Manong paki-like ang video na ito. Like natin. Then, share natin sa ating mga kaibigan at mga kaklase, and subscribe to my channel. Iscolord. Yan ang pangalan ng aking channel. Ayan. Kung meron kayong katanungan sa ginawa nating fractions o ginawa nating pag-discuss about adding and subtracting fractions or sa ginawa nating video na ito, pwede kayong mag-email sa akin. Itong aking email, iscolord@gmail.com. Pwede nyo ipadala dyan yung mga comments ninyo, suggestions, and questions. Tumatanggap po ako niyan. Sana ay marami kayong natutunan sa ginawa kong video na ito at marami pa kayong matututunan about sa math. Mag-upload din ako about sa physics and chemistry and statistics. Kaya, keep tuning lang kayo sa aking channel. Kaya nga dapat mag-subscribe kayo. And ako nga ulit si Iscolord. Ingat kayong lahat at ako'y laging nagsasabing, ang pagtuklas ng karunungan ay walang hangganan. Kaya never stop learning. Ingat kayong lahat. Magkita tayo ulit sa mga susunod ko pang videos.